Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Edgardo. Taong 1978, Aritaw, Nueva Vizcaya. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nagtitinda ng mga gulay itong si Edgardo. Mag-isa lang siya noon sa buhay, gawa ng matagal na siyang iniwan ng kanyang asawa at mga anak dahil sa kahirapan. Nawala man sa kanya ang lahat, hindi niya inisip na magpatiwakal o mawala ng pag-asa, gawa ng para sa kanya, biyaya ang buhay. Bagaman may mga pagkakataong lubos siyang nahihirapan at halos wala na siyang makain sa araw-araw, nanatili pa ring malakas ang kanyang pananampalataya sa Diyos. Kapag gabi, kahit hindi siya nakapaghapunan, humaharap siya sa dakong silangan para magpatira pa at manalangin. Panginoon, wala man sa akin ang lahat. Bahala na po kayo. Naniniwala ako sa inyo at sa inyong mga salita. Sapagkat ikaw na rin ang nagsabi, sa anumang paraan ay hindi kita papagkulangin. Sa anumang paraan hindi kita pababayaan. Sana po, palagi niyo akong ingatan. Magkaroon ng magandang kaisipan sa araw-araw. Amen. Panalangin ni Edgardo habang pinipilit na tiisin ang kumakalam niyang sikmura. Matapos niyang manalangin, inumpisahan niyang magpahinga. Hindi man nakakain ng tanghalian at hapunan, patuloy pa rin siyang nagbibigay pugay sa Ama. Lumipas ang mga araw, nagpatuloy ang kanyang gawain. Habang abala siya sa pagtitinda ng mga gulay, pansin niya noon ang pangingilag ng mga tao sa kanya. Mangiyak-ngiyak man dahil sa bigat na kanyang nararamdaman, pinipilit niya pa ring magtinda. Isang hapon, habang nagbabantay ng mga lantang gulay itong si Edgardo, merong lumapit sa kanyang lalaking nakatalukbong ng itim na bandana. Pagtitigan nilang dalawa, agad naman niyang nasilayan ang may itim nitong mga ngipin sa loob ng nakangisi nitong bunganga. Dala ng pagkagulat noon ni Edgardo, mahinahon niyang tinanong ito kung bibili ba yon ng kanyang paninda. Subalit nang marinig naman yon ng matanda, umiling-iling lang naman ito habang sumasagot sa kanya ng, "Hindi ako ang may kailangan sa iyo, iho. Ikaw ang may kailangan sa akin. Hinihintay kita hanggang sa matapos ang iyong trabaho. Doon tayo sa iyong bahay mag-usap." Matapos nitong makapagsalita, agad naman yung tumabi sa kanyang pwesto. Hindi naman niya yon gaanong pinansin, lalo pat abalang-abala siya sa paghahanap buhay. Kinahapunan, halos mapalopasaysay na itong si Edgardo sa kanyang kinauupuan dahil sa sobrang gutom. Nang unti-unti nang mandilim ang kanyang wisyo, laking gulat na lamang niya dahil noong pagmulat niya naroon na siya sa kanyang silid. Pagsilay niya sa harapan ng higaan, bumungad ang matandang kanina pang nakatitig. Dahil sa kanyang mga nasilayan, agad naman siyang napatayo habang labis na naguguluhan. Nang medyo manumbalik na ang kanyang wisyo, doon niya napagtanto na hindi na siya nakakaramdam ng anumang gutom. Nanumbalik na din ang kanyang lakas na para bang merong ginawang kakaiba sa kanya ang matanda. Sa pagpapatuloy ng pangyayaring yon, minabuti naman niyang kausapin yon ng mahinahon. Nagpasalamat din siya rito, gawa ng alam niyang yon ang nagdala sa kanya patungo sa kanyang tahanan. Makalipas pa ang ilang minutong pag-uusap, doon niya napag-alaman na pinakain siya ng matanda ng mga dala nitong pagkain. Labis naman noong naguguluhan si Edgardo, gawa ng hindi niya mawari kung bakit yon ginagawa ng matanda sa kanya. Matapos namang mapansin ng matanda ang mga katanungang bumabakas sa kanyang isipan, hindi naman niya nagdalawang isip na maglahad ng rason nito. Ayon sa matanda, tinutulungan niya si Edgardo gawa ng naaawa siya rito. Ilang linggo na din niya yung pinagmamasdang nagbebenta ng gulay,
kung kaya't alam niya kung meron bang bumibili sa mga paninda nito. Dagdag pa ng matandang yun na tuwing gabi, rinig na rinig niyang umiiyak itong si Edgardo sa loob ng kanyang pamamahay. Hindi rin ito ipinagkaila sa kanya na sa kabila ng maamo niyang pagmumuka, nagkukubli ang problemang ilang beses na niyang sinubukang takasan. Alam mo, iho, naaawa ako sa'yo. Kahit ganyan na ang nangyari sa'yo, napakabuti mo pa ring tao. Gusto mo bang mapabuti pa ang buhay mo? Alok ng matanda habang ipinapakita sa kanya ang mga bare-baretang ginto nitong dala. Dala ng labis na pagkagulat ni Edgardo, agad naman niyang ibinaling sa pagmumukha ng matanda ang kanyang paningin kung saan bumungad sa kanya ang mga nanlilisik nitong mga mata. Maya-maya pa, agad namang inilapag ng matanda ang ginto sa papag habang patuloy siya nitong kinakausap. Ayon dito, na kung hangad niyang mapagbuti ang kanyang sitwasyon at kung nais niyang bumalik ang pamilya niya sa kanya, kinakailangan niyang umahon mula sa pagkakalugmok. Yun lamang ang nag-iisang paraan, wala nang iba. Dagdag pa nito na sa mundo ng mga tao, salapi ang kanyang kinakailangan para mapagbuti ang kanyang buhay. Walang silbi ang kanyang sinasamba kung wala naman siyang makain. Dahil sa sinabi ng matanda, hindi naman maiwasan ni Edgardo na mapaisip ng husto. Alam niyang mahalaga ang pananampalataya pero sa kabilang banda, aminado siyang may punto din naman ang matanda. Upang hindi na yun mangulit, inabisuhan niya yung pag-iisipan ang alok nito sa kanya. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, napahagik-gik lang naman ang nilalang na yon habang sumasagot ng, Sa dinami-rami ng kakilala ko, ikaw lang ang nagdalawang isip sa harapan ng ginto. Mabuti, Edgardo. Kung gayon, hihintayin ko hanggang bukas ang sagot mo. Matulog ka na para makabawi ka. Matapos nitong makapagsalita, muli na naman siyang nakaramdam ng antok na para bang merong salamangka ang bawat katagang binibitawan ng matanda. Habang unti-unting pumipikit ang kanyang mga mata, nasipat niya yung naglalakad papalabas ng silid niya na merong dambuhalang pakpak na nakabaluktot na punong-puno ng balahibong itim. Dala ng pagod at pagkahilo, inakala niyang pinaglalaruan lamang siya ng kanyang paningin. Sa pagsapit ng umaga, paggising niya, nadatnan niya ang matandang nag-aayos ng mga pagkain nila sa mesa. Paglapit niya sa kinaroroonan nito, una nitong tinanong sa kanya ay ang tungkol sa inialok nitong ginto. Hindi naman noon umimik si Edgardo sa kadahilan ng alam niya sa kanyang sarili na merong mali sa mga bagay na ito. Dahil sa bilis ng mga pangyayari, inakala niya noong nananaginip lamang siya ng gising. Halos inabot din ng ilang araw ang pakikisama sa kanya ng matanda hanggang sa dumating ang puntong muli na naman siya nitong inalok. Ayon sa matandang yon, na kapag kinuha niya ang mga bare-baretang gintong naroon sa kanyang silid, makakaya niya ng gumawa ng malaking bahay. Mamahalin na siya ng karamihan at lalong-lalo na kailan may hindi na siya makakaramdam ng gutom. Dagdag pa ng matandang yon, matatamasa niya ang kaligayahang kayang ibigay ng mundo sa kanya. Dahil sa sinabi nito, agad namang napahinto sa pagkain itong si Edgardo. Maya-maya pa, minabuti na niyang kunin ang mga gulay na kanyang binibenta para makapaglako na siya. Sa pag-alis niya sa kanyang tahanan, patuloy naman siyang sinusundan ng matanda habang pinagpipilitan nito ang alok sa kanya. Ano ho ba ang kailangan nyo? Hindi ko ho kailangan ng kayamanan. Ayoko magkaroon ng maraming salapi sapagkat kaya niyang baguhin ng isang mabuting tao. Huwag niyo ho akong alalahanin. Kaya ko namang mabuhay. Ang sabi ng Panginoon, kahit ang maya, hindi malalaglag sa lupa kung hindi niya yun pagnanais. Wika ni Edgardo sa matanda. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi,
Padabog naman yung lumihis ng landas ng hindi umiimik. Sa pagdating ni Edgardo sa kanyang pwesto, kahit papaano, meron pa rin siyang mga parokyano na bumibili ng kanyang paninda. Labis naman niya yung ipinagpapasalamat sa kadahilanang makakaya na niyang makabili ng 1 kilong bigas at tuyo. Lumipas pa ang mga araw, hindi na niya nakita ang matanda sa kanyang pamamahay. Tuwing hapon hinihintay niya ito, subalit hindi na yun bumibisita. Inisip na lamang noon ni Edgardo na baka galit yun sa kanya, kung kaya't minabuti niyang ipagpatuloy na lamang ang kanyang ginagawa. Sa paglipas ng 5 buwan, muli na naman niyang nasilayan ang matanda sa baryo. Sa puntong yon, pumalik yun sa kanyang tahanan, dala-dala ang 4 nitong alagang kalabaw. Humingi rin yun ng dispensa sa kanya, lalo pat hindi yun nakapagpaalam. Nang marinig naman ni Edgardo ang mga dahilan nito, agad naman niya yung tinanggap ng walang pagdadalawang isip. Kinagabihan noong mismong araw, kinatay ng matanda ang isa sa mga kalabaw na dala nito. Bilang pagdiriwang, humikayat yon ng manginginom sa kanilang baryo nang sa gayoy maging masaya naman ang kanilang gabi. Habang naglalasing ang mga ito, nanatili lang namang nakikinig si Edgardo sa sulok. Ilang beses din siyang niyayang uminom pero mariin niya yung tinatanggihan. Nang mapagtanto ng mga manginginom na hindi siya nito mapipilit, wala na itong nagawa kundi hayaan siya. Sa paglalim ng gabi, mas lalong tumitindi ang pagsasaya ng mga taong naroon. Kung ano-ano na ang mga ginagawa nito, pero hindi naman yun naging alalahanin para kay Edgardo. Pagtungtong ng 12:00 ng gabi, habang nakaupo siya malapit sa pinto ng bahay, bigla naman siyang napatayo nang masipat niya ang matandang ibinubuka ang malalapad nitong mga pakpak. Pagsilay ng mga kainuman nito, agad naman yung napatahimik na parabang labis din yung nagulat sa kanilang mga nakita. Sa isang iglap, ninais ng iilan sa mga lasinggerong yon na tumakbo papalayo, subalit bago pa man nila ito magawa, natigal po na sila ng matanda. Paglapit nito sa kanilang kinaroroonan, walang awa naman sila nitong ginilita ng leeg. Sinipsip ng nilalang na yon ang kabuuan ng kanilang mga dugo hanggang sa tuluyan ng mamutla ang kanilang mga katawan. Dahil sa pangyayaring yon, bigla namang nagkagulo ang lahat ng lasenggong naroon. Bawat isa sa kanila, matindi ang pagmamalabis na matakasan ng matanda, subalit hindi nila yon nagawa. Halos 3 minuto lamang noon ang lumipas matapos manumbalik ang katahimikan sa lugar. Pagsilay ni Edgardo sa paligid, kitang-kita niya kung papaano hilahin ng matandang yon ang mga bangkay patungo sa ilalim ng kanyang bahay. Maya-maya pa, pagbalik nito sa kinaroroonan niya, tinitigan siya nito mula ulo hanggang paa. Hindi ka ba natatakot sa akin, Edgardo? Wika ng matanda habang tinititigan siya. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, taas noo naman siyang sumagot dito ng, "Pasensya ka na, Diablo. Isa lamang ang kinakatakutan ko. Bakit ako masisindak sa'yo? Gayong laman lamang ang kaya mong patayin." Matapos naman yung marinig ng nilalang, humalakhak lang naman yun ng napakalakas habang kampanteng pumapasok sa kanyang tahanan. Lumipas pa ang mga araw, nanatiling kasama niya yon sa iisang bubong na parabang wala man lang nangyari sa pagitan nilang dalawa. Kapag umaga, napakapormal naman ng matandang yon na halos hindi mo aakalain dito na isa pala yung demonyo. Paulit-ulit din siya nitong inaalok ng mga ginto, subalit hindi niya na yon pinapansin. Alam ni Edgardo na masama ang budhi nito, ngunit wala siyang kakayahan para yon ay palayasin. Isang gabi, habang natutulog siya ng mahimbing, bigla na lamang siyang napabalikwas nang makarinig siya
ng isang tinig na umuungol sa labas ng kanyang bahay. Dala ng kanyang kuryosidad sa mga nangyayari, minabuti niyang sumilip para tingnan kung ano ang pinanggagalingan ng tunog. Paghawi niya ng kurtinang humihiwalay sa kanyang silid at sa sala, doon tumambad sa kanya ang matanda na nakatuwad sa harap ng 10 nagsisilakihang kandila. Habang nakatuwad ang nilalang na yon, meron itong binibigkas na mga buhay na salita na labis na nakakaapekto sa kanyang pandinig. Sinubukan niya rin yung labanan pero sadyang napakalakas ng presensyang ipinapamalas ng nilalang. Makalipas pa ang ilang minuto, nang maramdaman niyang mawawala na siya ng malay, minabuti niyang magpatira pa para manalangin. Yun na lamang ang naiisip niyang gawin hanggang sa maramdaman na lamang niyang gumagaan na ang kanyang katawan. Sa pagmulat ng kanyang mga mata, bumungad sa kanya ang napakatahimik niyang sala. Ang matandang kanina lang ay nasisipat niyang nakatuwad, naglaho na parang bula. Matapos ang mga pangyayari, wala nang nagawa itong si Edgardo kundi ang mapaupo sa sahig. Ilang minuto din siyang nanatiling tulala hanggang sa magkaroon na siya ng lakas para tumayo. Pakiramdam niya noon, hindi pa doon magtatapos ang pagpaparamdam ng nilalang sa kanya sa kadahilanang nasisiguro niyang hindi yun titigil hanggat hindi nito nakukuha ang kanyang gusto. Ang labis lang noong naging palaisipan para kay Edgardo, bakit siya ang nais ng nilalang na yon, gayong wala namang espesyal sa kanya. Isa lamang siyang hamak na taong naghihirap sa buhay at araw-araw nagpapagala, makaraos lamang. Upang magkaroon ng kasagutan ng kanyang mga katanungan, nagdesisyon siyang magpakonsulta sa isang kilalang albularyo sa lugar nila. Ayon sa albularyong kanyang pinagkonsultahan, hindi biro ang kanyang pinagdaraanan, gawa ng isang gabunan ang gumagambala sa kanya. Naging palaisipan din para dito kung bakit siya ang nais nito, lalo pat wala namang espesyal sa kanya. Dagdag pa ng albularyo, hindi madali ang pagpapalayas sa nilalang na yon dahil sa itinuturing na nitong pagmamay-ari ang kanyang tahanan. Matapos namang marinig ni Edgardo ang sinabi nito, minabuti niyang humingi doon ng gabay para sa kaliwanagan ng kanyang isipan. Huwag kang mag-alala. Gagawin natin ang lahat para mapalayas ang gabunang yon. Hintayin mo ako sa labas. Kukunin ko lang ang aking mga gamit. Wika ng albularyo sa kanya. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, dali-dali naman siyang lumabas alinsunod sa nais ng albularyo. Maya-maya pa, agad naman silang tumungo sa pamamahay niya kung saan doon nila naabutan ang matanda na nakatayo sa pinaka-entradang pinto nito. Pagtitig nila rito, bakas sa pagmumukha ng nilalang na yon, ang animoy hindi nito pagkatuwa sa ginawa ni Edgardo. Ilang beses din yung nagbabala sa kanila, subalit hindi sila nagpatinag. Wala namang nagawa ang nilalang na yon, kundi ang tumabi, lalo pat masyado yung naaapektuhan ng liwanag ng araw. Mariinding inilhad ng albularyo sa nilalang na wag na niyang babalakin pang sakupin si Edgardo. Sa kadahilanang kailanman, hindi niya yun maisa sa katuparan. Matuwid ang batang ito, tanda. Kung ako sa'yo, lisanin mo na ang pamamahay na ito bago pa ako humingi ng tulong sa mga kakilala ko. Tingnan mo ang ginawa mo rito. Napakaraming mga empaktong pinatira mo. Sigaw ng albularyo sa gabunan. Matapos naman itong marinig ang mga katagang yon, maging ito man ay hindi makapagsalita. Pagsaboy ng albularyo ng banal na tubig, agad namang naglaho ang mga nasisipat nitong kaluluwa na nakalutang sa bawat pundasyon ng bahay. Ang mga salot ding sumasabay sa hangin sa loob, unti-unti na ring nawala at kasabay nito ang pagtakbo papalayo ng matanda. Dahil sa pangyayaring yon, ang albularyo na mismo ang nagbigay ng basbas sa kanyang tahanan. Nagkalat din ito ng mga pangontra
upang mapagbawalan na ang muling pagpasok ng nilalang. Nang maisakatuparan na nito ang pagpapalayas sa gabunan, mariin itong inilahad sa kanya na huwag na niyang kakausapin ang nilalang na yon. Inakala naman ni Edgardo na ligtas na siya, pero sa pagsapit ng gabi noong mismong araw, naramdaman niya ang kakaibang tinig sa kanyang isipan. Sa loob ng ilang oras, tiniis niya ang mga sinasabi nito hanggang sa dumating ang puntong unti-unti na siyang pinanghihinaan. Nang maramdaman niyang sumusuko na ang kanyang wisyo, agad naman siyang nagpasya na tumungo sa bahay ng albularyo. Habang binabagtas niya ang daan, panay naman ang paghawak niya sa kanyang ulo habang pilit na sinisipat ang tamang daan patungong baryo. Dahil sa pagpupumilit ni Edgardo na pangibabawan ang wisyo nito, kung kaya't nagawa niyang marating ang bahay ng albularyo. Matapos namang masilayan ng matanda ang kanyang sitwasyon, agad naman siya nitong pinapasok sa loob para tulungan. Ayon sa matandang kanyang nilapitan, kasalukuyan siyang sinasapian ng gabunan. Hindi na ito nakapagtimpi, kung kaya't nagpasya na yung sapilitan siyang isama sa impyerno. Dagdag pa ng albularyo na maaaring labis na kinasusuklaman ng nilalang ang mga taong may mababait na budhi, kung kaya't sinusubukan niya yung hatakin patungo sa kasamaan. Nang hindi ito nagtagumpay sa kanya, pilit naman siya nitong sinisira sa pamamagitan ng paglalagay ng mga empakto at iba't ibang uring masasamang espiritu sa loob ng kanyang tahanan. Lumipas pa ang ilang minuto. Nang maramdaman ng matandang masyadong malakas ang wisyo ng gabunan, agad naman itong ipinatawag ang kanyang mga kaibigang mananambal. Nagkataon namang malapit lang ang bahay nito sa kanya, kung kaya't naging madali ang pagpunta nito. Sa loob ng kalahating oras, pinagtulungan nilang pahinain ang nilalang sa pamamagitan ng pakikipaglaban sa espiritual. Hindi naglaon dahil sa lakas ng kanilang mga karunungan, nagawa din nila yung mapasuko. Para tuluyan yung maparusahan, sinigurado nilang hindi yun makakatakas sa katawan ni Edgardo. Lahat ng mga pamarusa at pagpapahirap ay kanilang ginawa, masiguro lamang na mapagbago ang pananaw nito. Dahil sa wala naman siya noong malay, kung kaya't nagawa na lamang niyang malaman ang tungkol sa mga nangyari paggising niya. Ayon sa albularyong tumulong sa kanya, halos kasing lakas niya noon ng 10 kataong nagsama-sama. May mga pagkakataon ding nagkakaroon siya ng mga kakaibang pantal sa katawan, pero mabilis din naman yung naglalaho. Labis na lamang ang pasasalamat ng albularyo sa kanya sa kadahilanang sa mga sandaling nanatili sa kanyang katawan ng masamang espiritu ng gabunan. Ramdam na ramdam nilang unti-unti itong ginagapos ng hindi malamang puwersa. Aminado rin ng albularyo, isa yun sa mga dahilan kung bakit nagawa nilang magapi ang espiritu nito. Matapos naman yung malaman ni Edgardo, labis-labis naman ang kanyang pasasalamat sa naging tulong ng mga albularyo. Nais man sana niya yung bigyan ng salapi, subalit wala siyang dala. Upang magkaroon naman ng kapalit ang kabutihang ginawa ng mga ito, nangako na lamang siyang balang araw, susuklian din niya ang mabubuti nitong gawa. Pasensya na kayo mga kapatid. Nais ko man kayong bigyan ng gantimpala. Katulad nyo rin ako. Walang-wala. Balang araw, naway loobin ng Panginoon at bigyan niya ako ng lakas na maibalik sa inyo ang kabutihan ng inyong puso. Magtatrabaho ko mapaumaga man o gabi para matupad ang pangako ko. Nanlulumong wika ni Edgardo pagtayo niya sa higaan. Huwag mo nang isipin yan. Libre lang namin niyang nakuha, kaya libre din niya naming ipapamahagi. Magpatuloy ka, kaibigan. Sana'y hindi ka magbago. Alam ko hindi lang kami ang tumulong sa'yo. Meron pang iba na lubos kang iniingatan mula pagkabata. Sagot naman ng albularyo. Magmula noong umalis si Edgardo sa bahay ng manggagamot,
kailan may hindi na niya naramdaman ang presensya ng matanda. Sa kabila ng mga nangyari sa kanya, nagpatuloy pa rin siyang magbenta ng mga gulay. Unti-unti na rin niyang nilimot ang pangyayaring yon upang magkaroon siya ng magandang pananaw araw-araw. Alam niyo ba, kahit anong hirap pa ang kaharapin noon ni Edgardo, mas lalo lang tumibay ang kanyang pananampalataya. Bagaman siya ay walang-wala, hindi siya nagkukulang sa kanyang pangangailangan. Sa mga ganoong milagro, napatunayan niyang totoo ang Diyos na nagbigay sa kanya ng biyaya at minsang tumulong sa kanya laban sa impluwensya ng gabunan. At kahit ilang taon man ang lumipas na siya ay naghihirap, nanatiling nakatatak sa kanyang utak ang mga katagang, "Umaasa ako sa Panginoon." Okay, opinyon ko sa kwento. Grabe yung misteryong bumabalot sa pagkatawan ni Edgardo, no? Kasi isipin nyo inalokan ka na ng mga bare-bareta ng ginto. Siyempre, huwag tayo magpakahipokrito. Kahit sino siguro sa atin, kukunin yun eh. 'Di ba? Pero alam ni Edgardo na kapag kinuha niya yon, na bigla siyang yaman, na magkaroon siya ng maginhawang buhay, meron yung matinding kapalit. Kasi hindi naman ibibigay sa atin ng Diyos yan ng instant eh. Siguro hindi natin mapapansin sa mga pagdaan ng araw na, uy, ang galing, ano na pala ako, maginhawa na pala yung buhay ko. Pero hindi biglaan yung tipong, kunyari ngayon, binigay yung ginto, binigay ng Diyos yung ginto, bukas maginhawa agad buhay mo. Hindi ganun magtrabaho ang Diyos. Unti-unti kanyang susubukan hanggang sa hindi mo namamalayan na yung ka na pala sobrang successful mo na, ang dami mo nang natutulungang tao, nakakakain ka ng 3 beses sa isang araw, yung bang sobrang gaan na ng buhay mo. 'Di ba? Kaya magulat kayo sa mga taong instant yung yaman, instant din nawawala. Kaya yung yaman natin dapat talagang pinaghihirapan yan. 'Di ba? Magsisimula tayo sa pinaka-baba hanggang sa marating natin yung tuktok ng tagumpay. Maliban na lang syempre kung pinanganak ka na merong gininto ang kutsara sa bibig mo. Ibang usapan din naman yun, 'di ba? Pero dito nga sa kaso ni Edgardo, pinipilit na siyang patayin ng gabunan eh. May ganung eksena eh. Pero hindi yung pinahintulutan ng Diyos. Parang meron pa siyang ibang misyon dito sa mundo. Pero hindi ko rin masasabi na yung gabay ni Edgardo yung pumurotekta sa kanya, yung sa eksena na sinapian siya ng gabunan, gusto siyang patayin. Tapos napadali yung mga albularyo sa panggagamot sa kanya kasi nga merong ibang puwersang tumutulong. Yon ang hindi natin alam kung ano o sino. 'Di ba? Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.